translate in English. Hindi pa na. Hindi trabaho na. Hindi format niya kastoy niya. Prose poetry. Kung naka. Actually, ito nga poetry na niya eh. Ano, kita mo niya yung translation ha. Pagdalata na niya rhythm niya musical qualitative poetry. Kaya musical qualitative poetry kasi pagbayak di kalman ya yung apay nga magiging direkta mong basa. Hindi dyan motibo, hindi dyan mananin. Kanya kaliti kaya ito nga i-andapin na. Written na muna, emotion, then the content. The content kaya ano pasit niya napaknang tikaririk na dyan dani. So, balik katawa, humorous na dyan dani mo. Kusang ka, hindi tiknik humorous na dani mo. Tayo ko na akong ulitin pa rin. Take advantage na yung panakasar yung idiomatic expressions. Baklang na ito. Ado, idiomatic expressions tayo. May kadwa, naging yung panakasar ti local colors. Maris. Naging Maris, kapukudan tayo ito eh. Nandiyan lagi dyan ang Maris, naduma-duma na dyan, yung pagtawad ng Maris. So, already environment lang, ito yung prepare mo, napupuno na dyan. Then, ano niya, lagi dyan makabukay, manenitirik na. Masarap lang niya sintido sa tao. Manulay ka. Di ba? Ano? Sense of color, sense of taste, sense of etc. Yan. Sarin nyo lagi dyan. Talag ito, hindi kaasitgan. Ya, begitu na sentido ti kasitgan kada iya membasa. Sense na ka, ano tayo, marigna na. Sense ko na tayo, i-translate mo tilokano dyan. Rigna ang tayo man mo muna. Sa sauna ni dyan, sa kapay nga mga ramit tayo, di desisyon. Yan ti pa nag-rignam dyan, nagkapuan tayo. Lausig ko na ito. Pintas ko na ito. So, there is now the tanong. Ito yung elemento niya, the emotional aspect, the human being niya. Kumplito tayo ito, nabaklang tayo ito. Then, take advantage. Sa rin mo na ito, yung nagpapanan. So, may sapay, ito na request. Kung sa okay, may isa na editor niya, authoritative na dyan. Final na yung pagana. Naging dyan nga pagpagana, nagtawag kami, tipatas na. Ano, 30 years ka di ba nawag, Kles? Sinta mo saan? Nag-transport ito yung tanatak mo. Well, umabot ka ito 46 years na. 46 years ka di ba nawag? Kaya nag-retiro ka. Kaya ito niya, amo yun, si Daniel niya. Very effective layout. Nawatan nyo yung layout ni Daniel. Naging placements, naging balikas niya. Flexibilita. Teka lang ano rin, ano kastoy, na mapupuno na yung panit. Nakataduwa balikas niya. Subrit man rin yung panunod mo na eh. Yan, nakataduwa, nakatatinto, etc. Yan lang, ito yung wala yan ibang pagam. May samot lang na yung tema, may samot lang na yung misahe. Tapos yan. Apay nga kastoy katindog na. At dalag ito yung duplications niya. Kasi parang sa kapulo niya basol. Nabalin mo nga i-condense niya. Ito, one line. Wala niya, corruption. Corruption, so many aspects na dyan. Nabalin mo nga sa kasot na yung corruption niya. Yan na dyan. Yung poetry is condensation. Hang expansion. The prose, expansion na dyan. The poetry is condensation. The prose, mabalimat yung musical, yung harunay. In poetry, musical na dyan. So, madalin mo na siya at tilingway tayo. Nagpaklan tayo, mas paringan na dyan. Marmarism.
marmara. Oh. Ano tayo nga makabuka na ito eh? Agin tikintay niya, agin iisang. Kasi ay, nagano tayo pakat, nagigay pa tayo, nagigay body languages tayo. Niya. Nagano, adda, kumpito nga, balikas, iluko. Kasi ay. So, nung basa kay tiyan yaman, nga ngayon surat iti iluko. Take note. Dahil dyan ito mga pabak ng ti vocabulary yun. Very subtle ti Ilocano ka. Yung tinaglaw may ti Ilocano, ng rona ti sound niya, tarasakas. Dahil yung sound nga ibagana,